Good morning mga boss. Ito ang project natin ngayon. So, ito po ay isang test tank. Gagawa tayo na mahaba. Lalagyan natin ng gauge and quick release. Para habaan na natin para mas maraming putok yung magagawa. Ayan. So, may thread na yan na ang thread po na ito is 18 mm by 1.5. Lagyan natin ang gauge and quick release para pag naset na natin yung gauge ay yung tamang output, so dito natin i-release yung hangin. So ito kasi ito yung dati nating ginagamit na test tank. Maliit to, mga 2 putok lang, wala na yung pressure nya. So gagawin natin, nagpabutas ako ng mas mahaba na to. Yan, mahaba yan, bali ilang ganito na yan. Tapos lalagyan natin ng mga gauge and quick release nya. Yan, kakabitan na siya. Yun. So puputulin pa to. Yan, pinapaputol natin ngayon yung material. Saan ko tira na ito? Putol. Okay, sige, putulin mo yan. Kaya nga to tablet mo. Yun, tiniranan. Yo. Hanggang maputol yan mga boss. So matitira na lang is yung binutas natin, yung plenum na mahaba. Then i-finish pa yun, lalagyan pa ng knurl and yung mga ikakabit. Ayan. So ganito na siya kahaba compared sa alaman tabasit andi. Ayan. Compared dito sa dati. So maglalagay tayo ng quick release dito sa likod at gauge dito sa side. Sa side ba? So mas maganda yata sa likod. Sige, sa side siguro. So ngayon magpapabutas tayo ng lagayan ng gauge. Kailangan natin gumamit ng center pin para diretso yung butas. Yan, kinakabit na niya mga boss. Tinuturuan natin itong mga backers dito sa amin para hindi sila patambay-tambay. At least may ginagawa sila sa buhay. Yan.
Gising ka ba't Lagyan. Agaray. Baka isalpot mo met. Dito problema. Sige, butang pa lang. Sige lang. And nakapaglagay na tayo mga boss ng quick release. Yan. So, may pasingawan na tayo. Pag okay na siya, then dito papasingawin yung laman niyang pressure. So, ang ilalagay na lang is gauge. Ilalagay tayo ng gauge dito banda. Then in-knurl natin to para madali siyang ikabit and madali rin na baklasin. So, ngayon naman mga boss, andito tayo sa milling machine. Gagawa tayo ng flat surface para may kabitan tayo ng gauge and makapaglagay tayo ng banjo washer. Papakita ko mamaya. So magbubutas na tayo ng lagayan ng gauge mga boss. Ngayon, magte-thread na tayo. Ayan. Lagyan natin ng thread. Yan. So, meron na tayong gauge. And we are back dito sa lathe. So, lalagyan natin to ng knurl para madali siyang ikabit pag gagamitin and madali rin na baklasin.
So maglalagay tayo ng knurl dito sa katawan ng tangke natin. Meron na tayong knurl sa ating test tank. Di mas madali siyang ikabit kasi may hawakan ka, kakaroon ka ng grip sa ating tangke. And pag babaklasin naman yan, madali lang din kasi hindi siya madulas. So basically hindi siya madulas. Meron na tayong hahawakan pag nagkabit tayo. So meron na tayong test tank mga boss. So, test tank na mahaba-haba para mas maraming putok. Ito yung quick release natin. Lalagay na lang tayo ng gauge dito. So ito na nga mga boss. Meron na tayong tangke, test tank. Meron tayong test tank na pang mahaba-haba ng mga siguro kung baka may 10 putok siguro to. Yan. Test tank na may gauge and merong quick release compared sa dati. Asan na yun? Ito, test tank compared dito sa dati na mga ano lang to, 4 siguro na putok or 3. Yan. Ganda. Test tank na may quick release. Then, meron na rin siyang gauge.
Oops. Ito yung tangin na. Katam nita ako. So ganito yan mga boss. Diba pag nakuha na yung tamang output, yan, magre-release na tayo dito. Yan. Diba? Gumagana yan. Oh, release ulit natin.